kabagis! Welcome back to my YouTube channel! So, nagvloga man na, nabayag man kami nga na nagvlogon ta, awan manong ko na pa nag-iskwila. So, awan ti pag-video. Tata, agvloga ko ta sumangpot sunan, nalpas nag-iskwila. Dati kami mga bantayan! So, tata mga kabagis, aramidim mi ti bantay, apambikitaan di utong meta, dandani kami mga agsulan. Kita ame no dati na tumba taragpig sa hitudo di kalman urela may tayab sa ibalay. Ante nga radya mga kabagis sa ate gayam ni mga kabagis aji kwa aji pagay mi nga rin na upan me hana naka video edita awan di pag video sa pila ko mata dati kita nyo ni nagdadakkel damot turn. Tapos di nagmula kami muti utong 3 kilo ti imula may matay sa tao buwa nga agburas tao tanyo ni mga kabagis na naglawa tapos adan to pa adapin minula ang bidyan nga 2 kilo tapos adan to pa DJ ti may isa so nga makabanog to ti agburas kaya baro din dyan mga kabagis. Dani mga kabagis, kaslamot kwa pagpang-orte, ubeng nga kwa nabangad. Simsim pa ang dani mga kabagis ta natumba. Takitan nyo di kwa na mo ni tatay ni kasla. Kwa mo ni hangom umno nga kayo. Nakadusabong na pa ini tanyo. Iboy, kuya. Jay ka. Sino ka? Wah. So mga kabagis, dati tayo hindi ko ni Ato Gilungugon nga nagarado kami di mga kabagis ta dami lang kami namulaan dati ta nakanalanon nakwadyayin ni aguyas di danuman ha kasla idi nga agdanom ti mga kabagis agban nga ikan ti lamusan ta pagliwliwanan nagadalam idi pa dati mga kabagis makadanon ti kita niya na nagmamayamot ng mga kabagis dandan nagdadakal damot to gusto niya mga kabagis arami damit to ipatadar mi agi jay nagkasin mga kabagis nagtumba ta sa kuwan ni ta nagpigsa di angin di kalman
Aji ko ako nga nagtumbada kita nyo manggamin niya nga rumrumbon din kay dadagita nga tanyo niya pagbisla lang magata. Oh, kasi niya kita nyo pa agita naragrug niya mga kapagis. Sayang agita sabong nga naragrug. Magnanakaw na ang utong. Wanted radyo. Kuya. Kuya. Ini mga kabagis di kwa diin mulamin kulay blue. Ang magar nga kulay blue na atani negro star tinagan na. Oh. Negro. Mga kabagis sa dakkel dan ang alaan mi agito dakkel ta nubiga kami pelang agsula mga kabagis mabigatan ng Merkulisin tanay. Talaga nga para nubigat talaga ang nagdakkel daganinon. Alam mi lagi di maglubigatan mga kabagis sa wow nga mapirin bigat sayang mo lang atoy na magala kami lang tapang si dami tanyo niya nagdadakkel dan masayang mo lang bigat dito ita maribigit to mga kabagay sa pantay mo tatatintikwa hindi ba ito nagmulaan tayo nga maisa. Ito 2 kilo ay mula tayo. Tayo garo din kita nyo mula may pene may 1 kilo mulat to. Ato yung mga kabagis yung nagmula amin nga maisa ni di 2 kilo mula may na yan parang kami pinakaparsa nagadumo lang na daw na tas mula amin pa di maisa ti maisa kilo saan ang gawin ito pinagdiyan kita nyo na yan nagadupit imula ko ta masadsaduta ko dati upat dati 5 datalo imbis nga duwala ang 5 ko ta masadsaduta ko nagpudo magamin din na pang kamay. Kita nyo na nagadong, naglawa pa yun Nung nalaw-lawa di kanya naman ng Martin, Marshall. So hindi yung order mga kabagay, agawid tayo ta, dumagas kami latita pamila kita hindi utong mine. Agawid tayo kami mga kabagay, at tamag na tayo tiba aras. Kita nyo na yun. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh.